Are you looking for the ultimate guide to renew your passport? Alamin natin kung paano i-renew ang inyong Philippine passport. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong Kuya ng Bayan. Ilocano defenders para sa lahat. Ilocano. So, alam naman natin na importante ang mag-renew ng passport, especially since gusto natin mag-travel dyan. Especially pag may mga Cebu Pacific seat sale na dyan, mga 1 peso fare. Ngayon na nagbubukas ng buong tourism world, dahil tapos ng pandemya, pwede na tayo mag-travel more or less freely, di ba? So, kailangan nyo na i-renew ang passport niyo in case na nakalimutan nyo yan dahil sa pandemya. So, ano ba ang mga requirements para sa passport renewal? Well, first, and very important, kailangan ang personal appearance. So, lahat ng applicant ng passport renewal ay kailangan pumunta sa DFA office or sa mga satellite office nila. Second, kailangan meron kayong confirmed appointment. So, walang mga walk-in sa mga DFA offices or satellite office. Kasi kailangan mag-schedule kayo online ng inyong online appointment. Third, kailangan nyo ng duly accomplished application form. So, pwede kayo pumunta dito sa www.dfa.gov.ph/download for the list of forms na pwedeng kunin. Ang kailangan nyo ay ang accomplished application form. Kailangan nyo rin ang birth certificate, isang valid ID, at saka yung original old passport ninyo. So, paano mag-schedule ng appointment since kailangan ng appointment? Well, punta lang kayo sa www.passport.gov.ph/appointment to book your appearance sa mga DFA service center or sa DFA office. So, pagpunta nyo dyan, fill out nyo lang yung application form dun sa website at saka print nyo yun. Schedule mo rin kung anong DFA satellite office or main office ang gusto nyong puntahan at anong schedule niyo at kailangan nyo na lang dalhin yung lahat ng yung printed out forms na yun at saka yung mga requirements na nasabi na natin last time. So, sabihin na natin na nagawa mo na to, na-accomplish mo na yung mga forms, may schedule ka na sa DFA at saka day na to ng schedule mo. So first, make sure na pag pumunta ka sa DFA satellite office na yun, dapat 30 minutes before in advance na doon ka na. At hingin ng guard sa'yo ang application form mo para may pasok ka doon sa DFA satellite office or sa head office na yun. So, bibigay ka na ng queue number pagpasok mo doon at hintayin mo lang yung number mo. Pag tinawag na yung number mo, present all your requirements doon sa nagtawag sa number mo at saka kukunin nila ang lahat ng mga documents. I-check nila yung mga documents mo bago nila kukunin yung payment. So, ang passport renewal fee, depende yan sa gusto mong processing days. Kasi meron rush renewal at saka meron regular renewal lang. Kung regular processing lang yan, which is 15 working days, 950 pesos ang renewal fee niyan. Kung gusto mo ng express processing, which is 7 working days, 1,200 ang babayaran nyo dyan. So, pag nagbayad na kayo, pupunta kayo sa biometrics para kunin yung signature at saka yung photo ninyo. Pagkatapos nun, hintayin nyo na lang yung receipt with a date stamp kung kailan kayo pwede bumalik para i-claim yung passport ninyo. Pero kung gusto mo, pwede rin naman i-deliver yung passport sa'yo door to door. Yung additional naman ng courier fee is a minimum of 120 pesos depending na lang sa address ninyo. Ngayon, ano ba ang mga DFA satellite offices natin dito sa Metro Manila? Well, meron tayong DFA Asiana, yan yung head office na malapit sa MOA. Meron tayo sa SM Manila, meron sa Robinsons Galleria, meron sa SM Mega Mall, meron sa Ali Mall, at saka meron sa Alabang Town Center. So, most appointments naman ay pwedeng from 10 a.m. to 5 p.m., Mondays to Saturdays, except holidays. Kung kayo naman ay province-based, pwede naman kayong gumawa rin ng same appointment gamit ng website nila at pwede nyo iset yung appointment sa nearest DFA Regional Consular Office ninyo. So, ano ba ang mga do's and don'ts sa passport renewal? Well, ang mga do's natin is renew your passport 6 months before expiration date. Kasi kahit na nakasabi na doon na expiration date na yan is kunwari June 30, 2023, actually expired na yan by January. Hindi na siya ma-accept abroad. Kailangan 6 months before ng expiration date, yun talaga ang technically totoong expiration date. So yun yung first do. Renew 6 months before the expiration date na nakasulat dun sa passport ninyo. Second, update all your required documents. Ensure that your birth certificate and IDs with your latest personal information are updated. Third, do make sure that all the data in your application form are complete and valid. Fourth, do enter a valid and working email address on the DFA appointment system para ma-email ka nila kung may mga changes sa appointment ninyo at saka ma-email nila yung confirmation ng appointment ninyo. Do take care of your passport kasi pag nasira yan, kung na-staple nyo yan, kung na-expose yan sa heat, baka hindi na siya maging valid na passport at kailangan nyo i-renew yan ulit.
Do ask your immediate family members to get your accomplished passport kung hindi kayo available. Kasi yung mga actual family members ninyo, ang pwede lang mag-claim para sa inyo kung hindi nyo kaya mag-claim or hindi kayo nagbayad ng delivery fee. Mga don'ts. Don't be too picky on your appearance date. Kasi ang mga appearance slot, medyo rare yan. Nahihirapan na ang mga tao makakuha ng appearance slot kasi ang daming gusto mag-renew. So, don't be too picky. Kung may nakita na kayo, kunin nyo kaagad yung appearance slot na yan. 2, don't worry kung hindi kayo makapunta dun sa exact date na nakasulat dun sa receipt ninyo para i-claim yung DFA passport ninyo. Kasi you have up to 6 months to claim your passport naman. After that date na nakasulat dun, pwede nyo i-claim dun sa receipt ninyo. Don't forget to ensure all the data in your given is correct. Make sure na pag nakita nyo yung passport niyo, correct at tama yung data na nakasulat doon. Don't deal with fixers na nandun sa area na nag-promise na mas mabilis makukuha nilang passport. Kasi sa totoo lang, simple lang naman ang passport processing at saka mura lang to. So huwag kayong magpaloko sa mga fixer kasi madali lang naman talaga to. Kung nakuha nyo yung mga documents na sinabi ko sa inyo, makaka-renew kayo kaagad at hindi nyo kailangan maghintay na masyadong matagal. So, at saka don't wear earrings at contact lenses para sa image capturing ninyo dun sa DFA office na yun. Kasi baka malito yung camera at saka hindi siya maging valid photo para sa inyong passport renewal. So, ngayon sana nakatulong ako sa ating ultimate guide para maka-renew ng passport ninyo. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong Kuya ng Bayan. Ilocano Defenders. Ilocano Defenders. Ilocano